sa mga Ilocano, Marhay na hapon sa Indugabos sa mga Bicolano at Maradhao na hapon sa Idyotanan para sa mga Surigao nun. Magandang hapon Pilipinas, narito na ang mga pangunahing balita mula sa iba't ibang lalawigan, hatid ng ating mga Agila correspondent sa iba't ibang sulok ng bansa sa ating headlines. 5.7 magnitude na lindol sa Occidental Mindoro naramdaman din sa Metro Manila. Isa patay, 15 tripulante nakaligtas sa paglubog ng barko sa Ormoc City, Leyte. Dalawang lalaking wanted sa kasong murder at homicide arestado sa Calbayog City, Samar. At urban gardening isinusulong sa Carigara, Leyte. Sa detalye ng ating mga balita, 3 patay habang 4 sugatan matapos mahulog ang sinasakyang minivan sa isang bangin sa Timbak Pakso, Cabayan, Benguet. Si Freddy Rolioda sa detalye. Patay ang 3 katao habang sugatan ang 4 na pasahero matapos mahulog sa isang malalim na bangin ang isang minivan sa Timbak Pakso, Cabayan, Benguet. Basis sa isinagawang investigasyon ng Cabayan PNP, galing umano ang mga biktima sa Atok, Benguet, papuntang Cabayan, Benguet, nang biglang mawala ng kontrol sa manibela ang driver na si Gerald Dulagan sa pababang bahagi ng kalsada sa Cabayan. Matapos mawala ng preno ito, paikis-ikis ng takbo hanggang tuluyang bumaliktad at dire-diretsong bumulusok sa halos 100 metrong lalim ng bangin sa nabanggit na lugar. Mabilis namang nakaresponde mga rescuers sa pangunguna ng Cabayan Municipal Police Station, Cabayan BFP at ilang concerned individual para tulong-tulong na iahon at saklolohan ang mga biktima gamit ang mga lubid at rescue equipments. Agad na isinugod sa Atok District Hospital at Benguet General Hospital ang mga biktima, ngunit idiniklarang dead on arrival sina Andrew at Charlie Dulagan dahil sa matinding pinsala at sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan dulot ng aksidente. Muling nagpaalala mga otoridad na bago bumiyaya ay mainam na i-check ang makina ng kanilang sasakyan, lalong-lalo na ang preno nito. Mag-ingat sa pagmamaneho para iwas disgrasya sa mga kalsada. Mula sa Baguio City, para sa Eagle News, Pedro Lluda, we live in interesting times. Samantala, isang oil tanker truck ang nagliyab habang kinakargahan ng lagi sa loob ng isang depo sa Pasakaw, Camarines Sur. May detalye si Mike Gravito. Patuloy pa rin nagsasagawa hanggang sa ngayon ng masusing investigasyon ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection sa bayan ng Pasakaw sa lalawigan ng Camarines Sur matapos na magliyab at masunog ang isang oil tanker sa loob ng isang depo sa nabanggit na bayan. Sa report mula sa fire station ng Pasakaw mag-alas 4 di umano ng hapon, nang makatanggap sila ng tawag mula sa oil depot sa Barangay Santa Rosa del Sur na mayroong nasusunog na tanker truck habang nagkakarga ng langis. Dahil dito ay dali-dali umano silang nagpunta sa lugar upang apulahin ang sunog. Sa hiwalay na investigasyon naman ay isinagawa ng Pasakaw Municipal Police Station, nagkakarga di umano ng gasolina sa oil tanker ang biktimang si Romeo Doblon. 47 taong gulang, residente ng sitio Pinagpala, Barangay Balogo, Pasakaw, sa loob ng Southern Cross Depot nang mapansin itong nagliliyab ang lihang bahagi ng sasakyan na sinundan ng isang pagsabog. Dahil dito ay nagtamo di umano ng pinsala sa kanyang katawan ng biktima na agad namang naisugod sa pagamutan makaraang dumating ang ambulansya ng Pasakaw. Dahil sa pagtutulungan ng mga bombero at mga tauhan ng magkakatabing oil depot, ilang minuto lamang ang lumipas ay naideklara ng fire out ang nasabing sunog. Samantala ay nagdulot naman ang pangamba sa mga residenteng nakatira malapit sa lugar maging sa mga nagdaraang motorista ang nangyaring sunog. Mula dito sa Naga City, Camarines Sur, para sa Eagle News, Mike Gravito, we live in interesting times. Sa iba pang balita, disinfecting operation laban sa COVID-19 patuloy na isinasagawa sa Tarlac City. May detalye si Joel Madrano. Patuloy ang walang patid na pagsasagawa ng disinfection sa tulong ng Tarlac City Disinfection Team sa mga pampublikong mga lugar at gusali na nakapagtala ng bagong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Ito'y sa pangunguna ng pamahalaang panglungsod ng Tarlac.
Ang mga lugar na pinuntahan kamakailan lamang ng disinfection team ay ang mga sumusunod. Quarantine facility ng Gulipat, COVID court ng Cari, Sakari, Sapang Maragul, Paraiso, San Francisco, Sapang Tagalog, San Sebastian, Maliwalo, Matatalaib, COVID court ng San Sebastian, DSWD San Roque at Tarlac State University Gymnasium. Ang nagpapatuloy na disinfeksyon ay naglalayong mapanatili ang proteksyon at kaligtasan ng mga mamayan sa lungsod. Asahan ang patuloy na pag-asagawa nito na hakbang ng pamahalaang panglungsod sa pangungunan ng alkalde ng lungsod na si Mayor Christy Angeles upang maiwasan ang paglaganap ng pandemya sa lungsod. Mula dito sa lungsod ng Tarlac, Joel Medrano para sa Eagle News, we live in interesting times. Pagpapabakuna para sa mga market vendors sa Malaybalay City, Bukidnon, naging mas madali sa tulong ng City Vaccination Mobile Team. Alamin natin sa detalye ng report ni Sharon Tinaha. Isa sa naging rason ng ibang market vendors dito sa Malaybalay City, Bukidnon, kung bakit hindi pa nakapagbabakuna ang iba sa kanila ay dahil hindi maiwan-iwan ang kanilang panila kung sakaling sila ay pipila sa vaccination site para magpabakuna. Kaya naman gumawa ng hakbang ang lokal ng pamahalaan ng Malaybalay City na masolusyonan hinaing nilang ito. Sa pamamagitan ng City Vaccination Mobile Team, ang mga market vendors ang hindi na kailangan pumunta sa mga vaccination sites upang magpabakuna. Nagpapasalamat ako sa aming mahal na mayor sa lokal, sa Kanser Bobby na nagdumala dito sa Malaybalay, Sidmo, na lumalapit na sa amin ang vaccination. Sana mag-second dose dito. Yun ang hiling namin. Layunin nito na matulungan ng lubos ang mga market vendors na mas lalo nilang mapagtuunan ng pansin ang paghahanap buhay. Dahil nga sa itinuturing din silang mga essential workers, sinisiguro ng lokal ng pamahalaan ng Malaybalay City na sila ay agad na mabakunahan. Maraming salamat po at nananawagan po ako na sana yung hindi pa na nakabaksin, sana magpabaksin para tayo ay patuloy na nagninegosyo dito sa merkado at sana mag-open na tayo. Yun lang po, maraming salamat sa lokal na pamahalaan. Ang nasabing pagbabakuna sa mga market vendors ay isinagawa sa tanggapan ng City Economic Enterprises Development and Management Office o SEDMO na nasa second floor lang ng City Public Market. Naging matagumpay ang nasabing aktibidad dahil na rin sa pakikipagtulungan ng lokal ng pamahalaan ng Malaybalay City at City Health Office o CHO sa pangunguna ni Mr. Sunny Manuel, Vaccination Team Leader ng Malaybalay City. Nagpapasalamat naman ang mga market vendors sa ganitong aktibong pamamaraan ng programa ng lokal na pamahalaan. Mula dito sa Malaybalay City, para sa Eagle News, Sharon Tinaha, kasama si Pipito Arkianza, we live in interesting times. 69 active COVID-19 cases na itala sa Camalanyugan, Cagayan. May detalye si Joanne Talosi. Ayon sa update ng Municipal Health Office Camalanyugan, sa pangunguna ni Municipal Health Officer Dr. Desiree Gracia Kasaway Bulawitan, as of September 26, 2021, sa ganap na ikapito ng gabi, ang bayan ng Camalanyugan ay mayroong 7 new cases, 10 new recoveries, and 1 new death. Sa kasalukuyan at ayon sa kanilang record, mayroong 805 cumulative confirmed cases, 696 total recovered cases, 69 total active cases, at 40 COVID-19 deaths. Kabilang sa mga 7 nagpositibo ay isang babae mula sa Barangay Luwek. Siya ay 23 taong gulang. Mula naman sa Kasili Norte, ang isang senior citizen na babaeng may edad na 88 ang nagpositibo. Isa pang senior citizen na may edad na 64 ang nagpositibo mula sa Sentro Norte. Mula sa Luwek, isang babaeng may edad na 24 ang nagpositibo sa COVID-19. Isang lalaki naman mula sa Barangay Sapting ang nagpositibo. Siya ay 29 na taong gulang. Mula naman sa Kasili Norte, ang isang babaeng may edad na 27 ang nagpositibo.
at ang ikapitong nagpositibo ay mula sa Barangay Minanga. Siya ay babae na may edad na 48. Lahat ng bagong kaso ay nakaranas ng mga sintomas gaya ng pananakit ng katawan, panghihina at ubo. Patuloy ang panawagan lalo na ng nasa health sector ng bayan na mahigpit na sundin at isagawa ang mga health and safety protocols upang mapigilan ang local transmission at paglalapan ng pandemya. Mula rito sa bayan ng Kamalanyugan, Cagayan, para sa Eagle News, Joanne Talosig. We live in interesting times. Samantala, random inspection sa mga pampasaherong sasakyan ikinasa sa Ilocos Norte simula ngayong araw. May detalye si Ms. Raximato. Bagamat ang buong lalawigan ng Ilocos Norte ay under GCQ, naglabas ng public advisory ang Provincial Government of Ilocos Norte guidelines tungkol sa mga pampublikong sasakyan. Pinaaalalahanan ng mga drivers at mga operators na sundin ang mga guidelines na ipinatutupad ng iba't ibang sangay ng pamahalaan na may kinalaman ukol dito. Kaya kapag nag-operate na, kailangang meron silang maipakitang special permit na inisyu ng LTFRB, issued PUVID at Memorandum of Understanding na galing Provincial Government of Ilocos Norte. At kapag nasa loob na ng pampublikong sasakyan ng isang pasahero, kailangan pa rin sumunod sa health protocols, nakasuot ng face mask at face shield at isang metrong distansya at maningil ng pasahe ayon sa fare metrics na itinakda ng LTFRB, na ang layunin ng lahat ng ito ay upang makapag-ingat pa rin sa lumalaganap na karamdaman. Samantala, sa case bulletin na inilabas ng Provincial Government of Ilocos Norte, 4 ang naidagdag na panibagong namatay sa COVID-19, 28 naman ang naidagdag na panibagong kaso at 53 ang naidagdag na gumaling. Sa kabuuang kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Ilocos Norte ay 17,858, active cases 1,298, total recovery 16,183 at 377 ang kabuuang namatay. Yan ang ating COVID update dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Para sa Eagle News, Ms. Raximato, we live in interesting time. Ilang maliliit na negosyante sa Bungabong Oriental, Mindoro, idinadaing ang kawalan ng kita sa gitna ng pandemya. May detalye si Hanilyn Tulyao. Umaaray na ang ilang maliliit na negosyante dito sa bayan ng Bungabong Oriental, Mindoro dahil sa pagkalugi o kaya naman ay kawalan ng kita dahil sa epekto ng pandemya. Si Ginang Eli Estelo ay isa sa dumaraing dahil sa patuloy na pagkalugi ng kanyang maliit na kainan. Nasa 1,000 to 2,000 pesos lamang ang kanyang kinikita kada araw, pero nasa 4,000 ang dapat niyang bayaran sa renta, tubig at kuryente. Dagdag pa, bayad sa mga tauhan at ang nag-aaral niyang tatlo sa kolehiyo. Napakahirap sa buhay na kailangan namin mag-tiis. Yan. Ang aming goal ngayon sa buhay. May nag-aaral kami pero kukunti ang income. Samantala, sa 500 pesos na puhunan, si Ginang Delia Pavalenya sa pagtitinda ng gulay ay nasa 10 to 20 pesos lamang kita nito kada araw. Anito, hindi sapat ang kanilang panggastos dahil ito lamang ang kanyang hanap buhay. Araw-araw namang nakikipagsapalaran si Kieran Westro sa pagbabiyahe at pagharap sa iba't ibang customer para lang kumita ang kanyang salon. Hirap man sa pagsusuot ng face mask at face shield ay kailangan niyang magtiis upang maingatan din ng mga kasama niyang bata at matanda sa kanilang bahay. Kumikita lamang siya ng 500 to 1,000 pesos kaya problema kada buwan ang pagbabayad ng renta, tubig at kuryente. Last year nung walang pandemya, napakaganda po ng kitaan ng mga salon dito. First of all, lahat po ng kasalon ay nagkakaroon ng mga customer, which is marami po talaga. Pero nung dumating po ang pandemya, napakahirap po.
Umaasa silang matatapos na ang pandemya upang makabangon muli ang kanilang kabuhayan. Nagpapatupad naman ang lokal ng pamahalaan ng mga restrictions upang patuloy na maingatan ang kalusugan ng publiko at mapababa ang COVID-19 cases sa ating bansa. Mula rito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, kasama ang Oriental Mindoro correspondents para sa Eagle News. Hani Lintulyaw, we live in interesting times. Samantala, mahigit 162,000 na doses ng bakuna contra COVID-19 natanggap ng Eastern Visayas. Si Sheena May Malabat sa detalye. Higit 162,000 doses ng bakuna contra COVID-19 ang natanggap ng Eastern Visayas. Natanggap ng Eastern Visayas ang karagdagang 162,580 doses ng bakuna contra COVID-19, kung kaya umaabot na sa 1,629,040 ang kabuuang doses ng natanggap ng rehiyon, ayon sa Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development. Ang 106,800 na doses ng Sinovac vaccine ay direktang naihatid sa 6 na lalawigan at 2 lungsod, Ormoc at Tacloban, para sa pareho at pangalawang doses ng mga karapat-dapat na priority groups. Habang ang 13,600 na doses ng LGU-procured AstraZeneca vaccine ay naihatid na sa Ormoc City at lalawigan ng Leyte na tumatanggap ng 12,700 at 900 na doses ayon sa pagkakabanggit. Gayon din, bahagi ng delivery ngayon ay ang 2,400 na doses ng Gamaleya vaccine para sa Ormoc City na inilaan sa mga individual na nabigyan ng first dose nito noong buwan ng July. Samantala, ang 39,700 na doses ng Pfizer vaccine ay kaagad direktang naihatid sa cold storage facility of DOH EVHCD for storage, naghihintay para sa pamamahagi sa mga piling LGUs. Ayon pa sa nasabing ahensya, dinagdagan nila ang kanilang vaccination campaign kung saan umaabot na sa 502,665 ang fully vaccinated individuals sa Eastern Visayas. Mula dito sa Northern Leyte, para sa Eagle News, Sheena Mibimalapad, News, and the time. Sa iba pa nating tampok na balita, 5.7 magnitude na lindol sa Occidental Mindoro naramdaman sa Metro Manila. May detalye si Roma Di Torres. Isang 5.7 magnitude na lindol ang yumanig sa Look Occidental Mindoro kaninang 12 ng madaling araw. Naramdaman din ito sa iba't ibang bahagi ng Occidental Mindoro, maging sa Metro Manila. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology o PHIVOLX, ang epicentro ng pagyanig ay naitala sa 23 kilometers northeast ng Look Occidental Mindoro at may lalim na 74 kilometers. Sa isang panayam, sinabi ni PHIVOLX OIC and Science Secretary Renato Soludum Jr., asahan pa rin daw na magkakaroon pa rin ng aftershocks. Aabot naman sa 112 aftershocks na ang naitala ng PHIVOLX bandang alas 5 ng madaling araw. Nagising po ako dahil sa lindol. Kanina mga madaling araw ang alauna. Madaling araw. Medyo malakas din po. Wala naman pong pinsala din sa ibang mga kasama namin sa bahay. Mula dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, para sa Eagle News, Roma Di Torres, we live in interesting times. Samantala, sa iba pa nating mga balita, isa patay habang 15 tripulante ang nakaligtas matapos lumubog ang isang barko sa Ormoc City, Leyte. May detalye si Rudel Incenso Lubiano. Babalikan natin ang pag-uulat na yan. Samantala, ang iba pang mga balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya. Sa weekdays prime ng Net25, ang mga balitang pumapagaspas ihahatid sa atin ni Emma Tiglao, Elis Saludar at Vic Dalayon Lima sa mata ng Agila. Tatalakayin mga pangunahing balita sa pagtutulungan ng Radyo Agila at Net25. Samahan si Weng De La Fuente sa Balitalakayan. At alamin ang mga balita saan mang panig ng mundo
hatid sa atin ng Eagle News International. This is your weekdays prime. Handog sa inyo ng Net 25. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Your weekly dose of entrepreneurial inspiration to update you on the latest developments in the world of business. Get up close and personal with CEOs and thought leaders to help you discover valuable insights, sharpen your instincts for smart decision making with the latest markets and economic trends, disruptive ideas, global innovation, social entrepreneurship, and other leading-edge business ideas. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business, from vision to action. Nagbabalik ang Agila Probinsya, samantala alamin naman natin ang mga maiinit na balita mula sa DCEL Radyo Agila Lucena, live mula sa Quezon, si Roa Jean Ignacio. Roa? Maraming salamat, Marie. At narito nga ang mga balita na kinalap mula dito sa probinsya ng Quezon. Tilapia fingerling sa ipinamahagi ng BPAR sa mga mangingisda sa Lokban, Quezon. Ang mga detalye, sige na labarisha. Kamakailan lamang ay ginanap ang pamamahagi ng tilapia fingerlings na mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Los Baños, at katuwang sinasabing programa ang mga kawani sa tanggapan ng pagsasaka na pinangunahan ng Municipal Agriculturist Officer na si Sonia Cachuela, katuwang ang Committee Chairman ng pagsasaka na mula sa sangguniang bayan ng Lokban na si Concejal Howard Cadiz. Sa nasabing proyekto ay ipinamahagi ang bags na may lamang tigi 1,000 fingerlings sa bawat bag. 70 ang bilang na nailaan sa mga kababayang Lokbanin na kasapi sa samahan ng Lokban Aquaculture Association. Lubos ang pasasalamat ng tanggapan ng pagsasaka at punong bayan ng Lokban sa mga ganitong uri ng programa, lalo na sa ayudang ipinagkakaloob sa mga mamamayan ng Lokban at dahilan na rin sa patuloy na nahaharap sa pandaigdigang krisis na ito. Para sa Eagle News, Jinelle Abarisha, we live in interesting times. Sa idalim sa driving course, bago makakuha ng student permit o driver's license, tinututukan ng mga tauhan ng Lucena City District LTO Licensing Office. May detalye si Ronald Agbaya. Mas pinaigding ang Lucena City District Land Transportation Office Licensing Center Chief Mr. Ray Castro ang pagpapairal ng driving course para sa mga nagnanais na makakuha ng driver's license dito sa buong lalawigan ng Quezon. Sa ating panayam sa opisyal ng LTO, itinanong natin sa kanya kung paano nila ginagawa ang pagpapaigding ng TDC, Theoretical Driving Course, para sa mga Quezonian na pawang nagnanais na makapag-drive ng kumpleto ang dokumento o ang tinatawag na student permit na bibigyan ng kanilang opisina sa kabila ng nararanasang pandemya dulot ng COVID-19. Ayon sa kanya, sa kabila nito, sinisikap nilang mga opisyal at mga kawani na matupad nila ang kanilang tungkulin para sa mga nagre-renew ng lisensya, tumutubos ng lisensya at mga bagong kumukuha ng student permit. Dagdag pa ni Mr. Castro, ang pag-a-apply ng lisensya sa pagiging non-professional ay mas pinaigting ang paghigpit bago ka patuluyang maging lehitimong professional na lisensyadong driver.
Kaya naman, pinayagan na magkaroon ng driving course sa bawat driving institute company sa layuning matulungan ang mga estudyanteng nag-aaral mag-drive hanggang sa matuto at tuluyang maging lehitimong driver at rider ng motorsiklo. Dagdag pa ng opisyal, mahigpit ang kanilang panawagan sa mga driving school na maging istrikto sila sa pagtuturo ng pagdadrive dahil sa kanila umano nakasalalay ang pagkakapasa ng isang estudyanteng nakatapos ng pag-aaral ng driving course. Higit pa dito ay sinabi rin ng nasabing opisyal na patuloy nilang sinisikap na i-monitor ang lahat ng nakalista sa kanilang datos na Driving Academy Company. Mula dito sa Lucena City District LTO Licensing Office, ako si Ronald Dagbaya para sa Eagle News. We live in interesting times. Nagsagawa ng on-site inspection si Transportation Secretary Arthur Tugade sa Lucena Station ng Philippine National Railways o PNR. Dahil dito, magiging 6 na oras na lamang ang biyahe patungong Bicol gamit ang regular trains, habang 4.5 oras sa express trains mula sa dating 14 hanggang 18 oras. Si Arby Aurelius sa detalye. Sa isang site inspection, pinangunahan ni Department of Transportation Secretary Artugade ang on-site inspection sa Philippine National Railways Lucena Station. Ayon kay Secretary Tugade, ipinag-utos niya ang pagbibigay prioridad sa mga local residente bilang labor workers ay tinatayong proyekto sa sarili niyang lugar. Kabilang Lucena City, San Pablo, Candelaria at Pagbilao Station sa partial operation segment ng naturang rail line project na inaasahan sa pagitan ng first at second quarter ng 2022. Pahayag naman ni Department of Transportation USEC for Railways Timothy John Batan, dinisenyo ang naturang istasyon bilang isang intermediate at elevated station na magsiservisyo sa passenger at cargo transport. Ibig sabihin, walang anumang road intersection ang maaantala ng proyekto. Oras na maging operational ang PNR Bicol, nasa 3,749 direct jobs ang mag-generate nito, habang nasa 25,000 na trabaho naman kada taon, kabilang na ang indirect jobs. Para sa Eagle News, Arby Aurelius, we live in interesting times. Isang workshop at orientation kaugnay sa kapakanan at proteksyon ng mga kababaihan at mga kabataan ang inilunsad ng Department of Interior and Local Government Unit at iba pang sangay ng gobyerno sa Gumaca, Quezon. May detalye si Raymond Cada. Isinagawa ang Devolution Transition Plan Formulation Workshop and Orientation on Strengthening Women and Children Protection. Ang programang ito ay patungkol sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programa para sa kapakanan ng mga kababaihan at mga kabataan. Ang nasabing programa ay pinamunuan ng DILG at Liga ng Mga Barangay sa pakikipagtulungan ng PNP at Municipal Social Welfare and Development Office. Dumalo rito ang mga punong barangay at iba't ibang kinatawan ng mga ahensya at samahan sa nasabing bayan. Ito ay naglalayong pagtibayin ng kakayahan ng lokal na pamahalaan at mga barangay sa paglalaan ng mga serbisyo at pagsasakatuparan ng mga programa sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga kababaihan at pangangalaga sa mga kabataan. Tinalakay ni Resource Speaker Nancy Pascual ang mga mahalagang paksa upang maisulong ang karapatan ng mga kababaihan at maproteksyonan ng sarili laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Gayon din ang mga isyong dinaranas ng mga kabataan sa gitna ng pandemya kung saan tumaas ang bilang ng kaso ng mga karahasan at pang-aabuso sa ating bansa. Para sa Eagle News, Raymond Cada, we live in interesting times. Yan ang mga balita mula dito sa Quezon. Ako si Rowa Jean Ignacio, balik sa iyo, Marie. Maraming salamat, Rowa Jean Ignacio, mula sa DZEL Radio Agila Lucena, lalawigan ng Quezon. Samantala, sa iba pa nating mga balita, arestado ang 2 lalaking wanted sa kasong murder at homicide sa Calbayog City, Samar. Si Miriam Timan sa detalye.
Pinagsanay pwersa ng Kalbayog CPS sa pangungunan ni Police Lieutenant Abelardo J. Lianita sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo C. Albotra Jr. OIC kasama ang 123rd SAC, 12 SAV at 43rd IB-8ID sa isinagawang implementasyon ng mga operatiba na warrant of arrest sa Barangay Villa Hermosa, Kalbayog City na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspek na sina Narding De Leon, 40 anyos, native ng Barangay Salvacion, Kalbayog City at kasalukuyang nakatira sa Barangay Villa Hermosa ng nasabing syudad at si Tirso Dumayan, 48 taong gulang, native ng Barangay Salvacion, Kalbayog City at kasalukuyang nakatira sa Barangay Villa Hermosa ng nasabing syudad. Ayon sa otoridad, ang mga suspek ay hinihinalang miyembro ng Managaysay Group. Ang nasabing warrant ay inisyo ni Honorable Reynaldo B. Clements, Presiding Judge, 8th Judicial Region, Branch 31, Kalbayog City, sa kasong murder noong August 29, 2014 at walang rekomendasyong piyansa. Samantala, sa kasong frustrated homicide na inisyo ni Honorable Ernesto Peña Flor, Presiding Judge, 8th Judicial Region, Branch 32, Kalbayog City, noong May 19, 2015, at may rekomendasyong piyansa na 24,000 pesos. Mula dito sa Kalbayog City para sa Eagle News, Miriam Timan, we live in interesting times. Isa ang patay habang 15 tripulante ang nakaligtas matapos lumubog ang isang barko sa Ormoc City, Leyte. May detalye si Vanessa Abangan. Isa ang patay habang 15 tripulante naman ang nakaligtas matapos tumagilid ang kanilang sinasakyang ro-ro o passenger ship malapit sa pantalan sa Ormoc City. Kinilala ang nasawi na si Raquel Alo, 33 anyos, nadaganan umano ng mga kargamento ang babaeng tripulante na naging sanhi ng pagkasawi nito. Batay sa report ng Philippine Coast Guard o PCG, nang galing sa Cebu ang MV Light Ferry 3. Dadaong nasana ito sa pantalan ng Ormoc City nang bigla itong pinasok ng tubig at tumagilid. Palaisipan pa sa mga tauhan ng PCG ang pagtagilid ng nasabing barko, gayong tahimik ang dagat at wala rin umano ng malalaking alon nang mangyari ang insidente Biyernes bandang alas 11:50 ng gabi. Agad namang itinurn over ng PCG ang 15 tripulanteng nakaligtas sa Ormoc City Disaster Risk Reduction and Management Office o OCDRRMO para malapatan ng lunas. Ayon kay Captain Angel Villiran, commander ng PCG Eastern Visayas District, wala namang sakay na pasahero ang Light Ferry 3 habang patungo ito sa Ormoc City. Umabot naman sa 2:00 oras ang isinagawang search and rescue operations ng PCG. Sa ngayon, inaalam pa ng PCG ang sanhi ng paglubog ng barko. Mula rito sa Ormoc City, para sa Eagle News, Vanessa Abangan, we live in interesting times. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya. Broadcast journalist Wang De La Fuente returns on Philippine television and radio to deliver top stories and engage with the country's policymakers, shapers, and movers. Tatalakayin ang mga pangunahing balita live sa Teleradyo ng Net 25 at Radyo Aguila DCEC 1062. Kasama si Wang De La Fuente sa... At itong balitalakayan, we live in interesting times. Ito ang tahanan. Ikaw, ako, tayo. Sama-sama, nagtutulungan, nagdadamayan, nagmamahalan. Bitbit ang mga impormasyon pang pamilya, pang sambahayan. Kasama ninyo para sa masaya at makabuluhang kakwentuhan sa umaga. Ito ang tahanan. Resolusyon na ito ng IATF ay pinagtibay din ng ating Pangulo. Paano ba natin mapapanatili ang ating pagiging malikhain? Taong 1913, na-invento ni Harry Burley ang stainless steel. Nako, bago tayo magbabakuna, kailangan maalin namin kayo kasi alam namin yung iba, afraid! Afraid magbabakuna! Itong mga... Mula sa Net 25, Radyo Agila, araw-araw! Ta-da na all!
Tayo sa ating mga balita, feeding program at pamamahagi ng bigas inilunsad para sa mga biktima ng pagbaha sa Binian City, Laguna. Si Arnel Aleroso sa detalye. Isang feeding program at libreng bigas ang isinagawa sa Dimarana Street, Barangay de la Paz sa loob ng Binian City, Laguna. Sa pamumuno ni Ms. Telma Portasio, naganda sila ng pospas, sopas, pansit, tinapay at biskuit. Pinakain nila ang mga kabataan. Bago nagsimula ang programa ay pinapila muna nila ang mga kabataan at mga magulang na kukuha ng bigas. Ito ay upang masunod ang pinatutupad na health and safety protocols. Umabot sa 120 pamilyang na apektuhan ng pagbaha ang nakatanggap ng libreng bigas. Ayon kay Ms. Telma Portasio, ang pangunahing layunin ng kanilang aktibidad ay upang makatulong sa kanilang mga kanayon sa panahon ng pandemya at sa mga naapektuhan ng pagbaha. Nagpapasalamat naman ang mga nakatanggap ng bigas dahil malaking tulong anya ito sa kanila. Sa tulong ng malalapit nilang kaibigan ay matagumpay nilang naisagawa ang ganitong magandang layunin para sa kanilang kapwa. Mula sa lalawigan ng Laguna, para sa Eagle News, ako si Arnel Aleroso. We live in interesting times. Samantala, 100 mga batang katutubong mangyan sa Sityong Mungos, Bungabong Oriental, Mindoro ang nakinabang sa isinagawang feeding program ng isang non-profit organization. Si Rhea Tuliao sa detalye. Naglunsad ng feeding program ang Asa Philippines Foundation Incorporation in cooperation sa tulong ng Hapag Asa para sa 100 batang katutubong mangyan. Isinagawa ang programa sa Sityo Mungos, Bungabong Oriental, Mindoro na kung saan ay layunin itong mabigyan ng kahalagahan ang kalusugan ng mga kabataan. Paraan din nila ito upang labanan ang malnutrisyon sa mga paslit na siyang resulta ng laganap na kahirapan sa ating bansa. Hindi naman nalintana ng grupo ang 2 oras na paglalakad upang marating ang lugar at maisagawa ang feeding program sa pangunguna nina Grace Villega, Bungabong Branch Manager, at ang kanilang Regional Administrator na si Gina Alexis Sarmiento. Mula rito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, kasamang Oriental Mindoro Correspondents para sa Eagle News. Rhea Tuliao, we live in interesting times. Samantala, Labor Secretary Silvestre Bello III pinangunahan ang pamamahagi ng ayuda sa mga informal workers sa Iligan City. May detalye si Jeffrey Lumaktod. Sa pagbisita ni Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III ay formal niyang pinangunahan ang pamamahagi ng programa ng DOLE dito sa Iligan City. Mayroong 6 na malalaking programa ang DOLE. Ito ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers. DOLE Integrated Livelihood Program, Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, Education and Livelihood Assistance Program, OFW Dependent Scholarship Program, at tulong pangkabuhayan para sa pag-unlad na sa mga OFW. Tanging mga informal workers lang ang makakatanggap ng tupad. Ito ang pinigyang linaw ni Secretary Bello. Ito yung mga sinabi ko yung mga informal workers. Walang employment yan. Kapag employed ka, hindi ka qualified dito. Kagaya yung mga sinabi ko yung balot vendor, self-employed yan. Yung mga sidewalk vendor, self-employed yan. Yung mga masista, self-employed yan. Kasi wala namang employment ngayon ng mga masista. Yun mga qualified yan. Basta importante informal workers mo yan. And then, magtatrabaho sila after work of 10 to 15 days, masweldoan sila ng minimum wage in the region. Ang lahat ng programang nabanggit ay isa sa pamamaraan ng DOLE upang pansamantalang matugunan ang pangangailangan ng mga residente sa Iligan City at Lamril Norte ngayong panahon ng pandemya na karamihan sa mamamayan ay nawalan ng pagkakakitaan. Sa buong Region 10, umabot na sa higit 29 milyon na ipamahagi na cash assistance ng ahensya at umabot sa 5,330 na mga beneficiaries ang nakatanggap, habang dito lang sa Iligan City at Lamril Norte ay umabot na sa 13.5 milyon ang naipamahagi ng financial aids at
at 1,044 na individual ang nakinabang sa programa. Nakatanggap din ng safety seal ang Siam ng malalaking kumpanya sa lugar dahil sa pagsunod sa mandato ng pamahalaan na sundin ang minimum health protocols na ipinaiiral sa kanilang mga opisina. Mula dito sa Iligan City, para Sigil News, Jeffrey Lyle Lumacon, we live in interesting times. Samantala, satellite voters registration sa Plaridel, Bulacan, dinagsa ng mga bagong botante. May detalye si Levi Tutay. Nagsagawa ng satellite voters registration ang COMELEC Plaridel para sa nakatakdang national election sa 2022 na isinagawa sa isang mall sa bayan ng Plaridel, Bulacan. Sa entrance pa lamang ng establishment ay makikitang mahigpit na ipinatutupad ang health and safety protocol base sa rekomendasyon ng IATF. Sa ikawalong araw ng isinasagawang satellite voters registration ng COMELEC Plaridel ay dagsa pa rin ang mga nagpaparehistro bagamat may priority lane para sa PWD o person with disability at senior citizen, kung saan umabot ng mahigit 200 ang nagparehistro ngayong araw lamang na ito. Paalala naman ni Ms. Bener Pajardo, Acting Election Officer ng Plaridel, para sa mga magpaparehistro sa mga susunod na araw. Total po ng nagparehistro ngayong araw ay 209. At sa mga magpaparehistro pa po, magdala lang po ng any valid ID, government ID, birth certificate, baptismal certificate, proof of billing. Para sa Eagle News, Levi E. Tutay, we live in interesting times. Sa iba pang balita, garbage collectors nakatanggap ng ayuda sa isinagawang barangayanihan ng PNP sa Ormoc City, Leyte. May detalye si Charmy Ann Merin. Namigay ng tulong ang mga kawanin ng Ormoc City Police Station 3 sa mga garbage collector ng Green Valley Landfill area ng Ormoc City sa pamamagitan ng barangayanihan hatid tulong. Nanguna si Ormoc City Police Lieutenant Rodolfo Mercolita ang kasalukuyang OIC ng istasyon sa nasabing aktibidad. Ito ay alinsunod sa programa ng PNP Region 8 na Kapwa Ko, Sagot Ko, Taga 8, Makatao. Lubos ang naging kasiyahan at pasasalamat ng mga garbage collector sa natanggap na ayuda mula sa mga kapulisan ng Ormoc City Police Station 3 dahil ayon sa kanila ay malaking tulong na ito para sa pantawid gutom ng kanilang pamilya. Isa lang ito sa mga programa na inilulunsad ng mga kapulisan na pagbibigay at paghahatid ng tulong para sa mga nangangailangan. Mula rito sa Ormoc City, para sa Eagle News, Charms Merin, we live in interesting times. 22 units ng two-way radio ipinagkaloob sa San Salvador Elementary School sa Madela, Quirino. May detalye si Edel Alias. 22 units ng two-way radio ibinigay ng isang finance and administration head ng isang Australian multinational company sa San Salvador Elementary School sa Madela, Quirino. Bunsod ng kanyang masidhing suporta sa tinatawag na education in the barrio at bilang isang batang laki sa hirap subalit nagsumikap at ngayon ay isa ng ganap na certified public accountant para sa isang Australian multinational company sa Pilipinas, ay minabuting ibalik at ibahagi ni Ginoong Homer A. Dacuscos ang kanyang mga biyayang natatanggap. Sa kanyang pagsusuri sa pangangailangan ng mga bata sa panahon ito ng pandemya under the new normal, ay naisipan niyang magkaloob ng 22 units ng two-way radio sa San Salvador Elementary School sa Madela, Quirino. Ito ay buong galak na tinanggap ni Ulong Guro Frederick Bigadiano sa ngalan ng paaralan, mga guro, magulang at mga estudyante. Aniya, ito ay gagamitin nila bilang isa sa mga teaching modalities kaugnay ng kanilang inilunsad na Project Echo o Ensuring Communication on How Pupils Obtain Knowledge Through the Use of Walkie-Talkie. Dagdag pa niya, ito ay malaking tulong sa mga guro sa kanilang interaction sa pagtuturo ng module sa kani-kanilang mga estudyante, lalo na sa mga hindi abot ng signal o walang internet connectivity. Dahil dito ay nangako si Ginoong Dacuscos na magbibigay pa ng karagdagang 20 units ng nasabing two-way radio. Nasa kabuuan ay aabot na sa 42 units bilang kanyang personal na donasyon. Mula sa lalawigan ng Quirino, para sa Eagle News, Idel Alias, we live in interesting times.
70 individual na kinabang sa inilunsad na Community Livelihood Extension Program sa Tacloban City. Si Rosemary Metran sa detalye. Pinakaloob ng lokal na pamahalaan sa 70 Taclobanans ang kasanayang pangkabuhayan ng food processing sa ilalim ng CLEP o ang Community Livelihood Extension Program. Sa isinagawang graduation ceremony, kasabay ng certificate ng 15-day training ay ipinagkaloob din sa kanila ang mga starter kits para sa pagsisimula ng kanilang kabuhayan at 5,000 na tulong pinansya sa bawat barangay na kinabibilangan ng mga nagsipagtapos. Ayon pa kay Mayor Alfred Romualdez na dumalo sa nasabing aktibidad, masaya siyang makita ang kanyang mga kababayang persigidong makatulong sa sariling pamilya at naging asset sa komunidad. Naging posible ang ganitong aktibidad dahil sa mabilis na pagtugon ng CLEP na pinamumunuan ni Ms. Rowena Mate sa request ng mga barangay na maturuan sila sa ganitong livelihood program. Mula dito sa Tacloban City, para sa Eagle News, Rosemary Metran, will live in interesting times. Sa iba pa nating mga balita, urban gardening isinusulong sa Carigara Municipal Agriculture at Agricultural Training Institute sa Leyte. Si Christine Martinez sa detalye. Nandito po tayo ngayon sa Gindapunan East Communal Garden sa Carigara, Leyte, kung saan makikita natin ang urban gardening na isinusulong ng Carigara Municipal Agriculture sa paggabay ng Agricultural Training Institute, Region 8. Narito ang aking report. Isinusulong ng Carigara Municipal Agriculture Office at Agricultural Training Institute, Regional Training Center 8, dito sa bayan ng Carigara, Leyte. Ang mga pamilya ng mga beneficiaries ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps ay tinuruan ng nasabing mga ahensya ng mga food gardening technologies tulad ng hydroponics, aquaponics, biointensive gardening at iba't ibang regenerative agriculture technologies. Ang kanilang natutunan ay kanilang ini-apply sa itinatag nilang communal garden. Isa na nga rito ang Gindapunan East Communal Garden, kung saan makikita ang iba't ibang pananim na gulay sa lawak na 180 square meter lot. Makikita din ang isang fish pond at mushroom garden. Sa kabila ng kakulangan ng financial resources, nagawa nila ang ganito kagandang garden at ito ay dahil sa tulong at suporta ng Gindapunan East Barangay Council, Gindapunan East Elementary School Teachers, Metro Carigara Water District, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bureau of Fire Protection, at lalong-lalo na ang Carigara Municipal Agriculture Office at Agricultural Training Institute Regional Training Center 8. Lubos na nagpapasalamat ang mga 4Ps families ng Gindapunan East sa mga nabanggit. Dahil sa urban gardening, maaari na silang makapagbigay ng sapat na pagkain para sa kanilang pamilya at meron pa silang karagdagang kita. Mula dito sa Northern Leyte, para sa Eagle News, Christine Martinez kasama si Christina Cassandra Mitran, we live in interesting times. Sa iba pang balita, mahigit 200 umuwing Pinoy mula sa United Arab Emirates dumating sa Davao City. May detalye si Heidi Hipolan. 200 mga pasahero mula sa Dubai, United Arab Emirates, ang dumating sa Davao City International Airport. Dumating sa Davao City International Airport ang mahigit 200 mga pasahero mula sa Dubai, United Arab Emirates, sakay ang PR659. Sa 226 na mga pasahero, 163 ang Overseas Filipino Workers o OFWs kasama ang kanilang mga dependents, 53 ang seafarers at 9 ang non-OFWs na may isang sanggol. Ayon kay City Tourism Operations Officer at Airport Health Monitoring Team Head, Jun Rose Texon, nasa 151 passengers ang fully vaccinated at 5 ang nakatanggap na ng kanilang second dose. Lahat umano sila ay naswab 24 hanggang 72 hours bago ang kanilang pag-alis patungong Davao.
Kasalukuyang naka-isolate ang mga dumating galing sa Dubai at inaasahan na makakalabas sa October 4 kung walang makikitang problema sa kanilang mga kalusugan. Mula dito sa lungsod ng Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan. We live in interesting times. Sa iba pang balita, nagsagawa ng clean-up activity ang mga tauhan ng City Environment and Natural Resources Office sa Bislig City, Surigao del Sur. May detalye si Lenlen Rosales. Sa pangunguna ng Officer in Charge, City Environment and Natural Resources, Sir Nathaniel Racho, ay nilahukan ng mga tauhan ng Centro Bislig ang Centennial Coastal Cleanup dito sa Bislig City, Surigao del Sur. Ang aktibidad na ito ay kaugnay ng paggunita sa Centennial Celebration ng Bislig City, kasama ang lahat ng national agencies, LGU departments, barangay captains at iba pang mga partner line agencies. Layunin itong magbigay sa mga tao ng mas malawak na pag-unawa sa land and sea-based pollution at ang potensyal na epekto sa kalusugan ng mga tao at ecosystem ng karagatan. Ang mga natipon at special waste mula sa rural barangays ay idinipos ito sa kanya-kanyang MRF o Materials Recovery Facility at makokolekta ng City Solid Waste Management kasunod ng kanilang schedule sa koleksyon. Ang mga lumahok ay maagap na sinunod ang lahat ng mga health protocols sa buong panahon ng aktibidad. Mula dito sa Bislig City, Surigao del Sur, para sa Eagle News, Lenlen Rosales, we live in interesting times. Nilahukan ng mga tauhan ng 53rd Infantry Matapat Battalion ang isinagawang mobile journalism training for videography and photography sa Gipo, Zamboanga del Sur. May detalye si Honey May Abao. Social media na ang trend ngayon at isa sa mga pinagkakabalahan ng karamihan dahil dito na sila kumukuha ng mga impormasyon. Kaya nagsagawa ang 53rd Infantry Matapat Battalion ng mobile journalism training for videography and photography gamit ang mobile phone ng mga sundalo ng nasabing batalyon sa 53rd IB Headquarters, Camp Sabido, Poblacion Gipos, Zamboanga del Sur. Ito ay dahil sa kagustuhan ng mga sundalo na matuto sa larangan ng pagkuha ng photo at video gamit lamang ang kanilang mobile phone. Ayon pa kay Second Lieutenant Giorgio Jr., Civil Military Operations Officer, ang kaalaman umano sa photography and videography ay napakahalaga sa mga sundalo. Yung social media training natin, sir, hindi lang siya yung social media training. Kung mapapansin nyo, in-incorporate natin yung mobile photography and videography kasi nakita rin natin na halos lahat na ng tao ngayon, karamihan or kung hindi lahat, is meron ng mga smartphone. So yun yung tinuturo natin sa mga kasunduluhan natin kung paano sila kumuha ng magagandang shots, yung mga pictures na may istorya. No? Kasi yung mga appealing sa mata, yan yung tinitignan ng mga tao. Yung appealing sa paningin, yun yung binabasa nila. No? So part yan ng ating public information campaign, ng ating information operations na tinatawag natin para may communicate natin properly yung efforts natin ng government. Layunin umano nila na makapagbahagi ang militar ng iba't ibang impormasyon sa pamamagitan ng social media. Tinuruan din ang mga sundalo kung paano mag-edit ng mga pictures and videos gamit lamang ang kanilang mobile phones. Maayos namang natapos ang nasabing training at nasunod rin ang minimum health protocol. Para sa Eagle News, Hannah May Abao, we live in interesting times. Nagsagawa ng farm equipment demo ang Department of Agriculture Special Area for Agricultural Development sa Oroqueta City, Misamis Occidental. May detalye si Ses Nicole Bazar. Patuloy ang pagkakaloob ng Department of Agriculture Special Area for Agricultural Development o DASA ADTEN ng tulong sa mga asosasyon ng magsasaka sa Misamis Occidental. Kamakailan lang ay isinagawa sa Oroqueta City ang isang demonstration sa paggamit ng hand tractor at multi-crop cultivator. Ang 14 na units ng nasabing farm equipment na nagkakahalaga ng 2.99 million pesos ay ibibigay sa 10 farmers associations. Nasa 500 mga magsasaka ang inaasahang makikinabang lalo na yung mga nagtatanim ng high-value crops.
Ayon kay DA Saad 10 focal person Lana May Racines, mahalagang maipakita sa mga magsasaka kung paano i-operate ang mga makabagong kagamitan upang maiwasan ang pagkasira ng mga ito. Isinagawa ang demo sa tulong ng Provincial Operations Center at Provincial Agriculture Office ng Misamis Occidental. Mula rito sa Oroquieta City, para sa Eagle News, says Nicole Bazar, kasama si Jesse Vicmira, will live in interesting times. Napapakinabangan na ng mga residente ng barangay San Jose ang 160 solar lights na ikinabit ng lokal na pamahalaan ng Pagadian City sa naturang barangay. May detalye si Eric Bachelier. Malaking pakinabang ngayon sa ilang kabahayan sa barangay San Jose ang ipinagkaloob ng City Government of Pagadian sa panguna ni Mayor Samico ang ibinigay nitong 160 na mga solar lights. Kasalukuyan na rin ikinakabit ang mga ilaw hindi lang sa mga barangay road, kabilang na rin ang mga iskinita at alis na ang ilan na rin dito ay napapakinabangan na. Bukod sa maliwanag na ang daan, mas makakamura ito sa babayarin sa kuryente ng syudad na aabot sa 100,000 mahigit minsan ang binabayaran nito buwan-buwan. Sa pagsisikap na rin ni San Jose Barangay Chairman Glenn Stephen araw-araw na siyang humiling ng mga solar lights. Dati nang bumili ng solar lights ang barangay ngunit sa maliit lang ang internal revenue allotment at sa lawak ng land area ng barangay, kaya hindi ito nalagyan lahat. Nakakatulong din umayto sa peace and order ng lugar. Kaya malaki ang pasasalamat ng barangay officials sa mga karagdagang proyekto na ipinagkaloob ng city government. Para sa Eagle News, Eric Bachelier, we live in interesting times. Samantala, nagsagawa ng Municipal Peace and Order Council meeting ang lokal na pamahalaan ng Dato sa Libo, Maguindanao. Nagbabalik sa detalye si Eric Bachelier. Kailangan double time. Kasi sa gobyerno natin, sa totoo lang, ang pinaka-importante dito, kung anong order, anong guideline gawin mo, do your best. Ganito ang agresibong hamon ng LGU Dato sa Libo sa lahat ng barangay officials sa isinagawang Municipal Peace and Order Council, Anti-Drug Abuse Council, MDRRMO Council at Municipal Interagency Task Force Meeting na dinaluhan din ng iba't ibang stakeholders, PNP, AFP, BFP, Government Line Agency at ilang pribadong sektor. Tinutukoy sa pagpupulong ang tamang pamamalakad at paggamit ng wasto sa mga pondo ng bawat barangay kung saan doblehin umino ang trabaho para mas lalo pang makamit ang patuloy na pag-unlad ng lungsod. Tinalakay din sa pagpupulong ang security concern, mga kakulangan at karagdagang imprasaktura na siyang mas kinakailangan sa kasalukuyang panahon. Naging makabuluhan ang pagpupulong na siyang isa din sa priority ang mga magulang na maging responsable sa kanilang mga anak upang hindi ito mahikayat sa maling gawain. Sinabi naman ni First Lady Ginang Ferdao sa Sandigan na dapat umanong mga magulang ang unang magbigay paalala na huwag hayang palabas-labas ang mga minor de edad, lalo epektibo pa rin ang executive order ng National Interagency Task Force. Sa huli, sinabi ng alkalde na handa ang LGU na susuporta sa anumang sakuna, kalamidad, para na rin sa kapakanan ng komunidad. Para sa Eagle News, Eric Bachelier, we live in interesting times. At yan ang mga balitang tinutukan ng ating mga Agila correspondent mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ang Agila probinsya ay mapapanood rin ng live sa www.eaglenews.ph mula Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. At kung may nais kayong report sa inyong probinsya, maaaring mag-email sa agilaprovincia25@gmail.com. Ako po si Mario Ochoa. We live in interesting times.